Hello guys, konting information lang about politics na sinabi nila na komunista si Isko Moreno. Have you remembered, nag-uusap si Duterte at saka si Joma Sison? Mentor nga niya si Joma Sison, no? Duterte said, mentor niya si Joma Sison. Mentor, teacher. So, ibig sabihin, idol niya si Joma Sison. Now it is which is communist. Komunista ang grupo ni Joma Sison. Ngayon, Isko Moreno said he did not allow any shenanigans, no? Alam niyo yung shenanigans? Any shenanigans in his city. So, kung kayo ay nakaka-distract ng gobyerno, ng government in our country, hindi yan i-allowed ni Isko Moreno dahil ang batas ni Isko Moreno ay batas ni Duterte. Although iba si Isko Moreno, siya lang ay may takot sa Diyos at may malasakit sa bayan at marunong tumanaw ng utang na loob sa mga taong bumoto sa kanya. Si Duterte, hindi ko nakita yun. Dahil ang pinahalagahan niya, ang mga military lang. Ang lalaki ng mga sweldo nila. Diba? Real talk lang tayo. Ang laki ng mga sweldo ng mga pulis, ng mga military. Sila lang ba yung may karapatan mabuhay, kumain? Tayo naghihirap sa panahon ng pandemya. Kinukulong tayo na wala namang namamatay sa daan. Although nakikita ko ni Isko Moreno, may malasakit sa ating kapwa Pilipino. Talagang tinanggal niya ang face shield, nagpapahirap sa atin. Diba? Wala namang namamatay na pulubi sa daan. Bakit natin pag pinapahirapan pa ang ating mga kababayan? Diba? Isko Moreno for president, no other one.